Yo guys, good morning. So, isang panibagong araw, panibagong vlog. So, yun guys, magluluto tayo ng ulam. Medyo tinanghali na ako ng gising. Kaya, samahan nyo ako ng palengke. So, ulamin natin ngayon. Ito. Familiar kayo dyan sa ulam na yan. Yung ulam na yan, pinamagatan kong tilapia mo, gagataan ko. So, yun guys, ano pang inaantay natin? Let's go! Yeah! Una natin pupuntahan yung tilapiyang mataba ni Kuya. Tingnan mo siya guys, buhay na buhay pa. Ang sarap niya. Sama natin pupuntahan gulay. Kailangan natin ng talong, pechay, siyempre condiments, kamatis, sibuyas, bawang, luya. Ito sa lahat, yung ceiling green, huwag niyong kakalimutan. Magic sarap. Pwedeng lagyan nyo na rin ng twist. Lagyan nyo na rin ng bell pepper para medyo maganda-ganda. Guys, buo na yung lulutuin natin for the day. Oh, let's go! Sa halagang 200 pesos, makakaluto ka ng masarap na ulam. So tara, tirahin na natin to. Country road, please take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. Almost heaven, West Virginia, the rich mountain shall not do a river. Life is so big, older than the trees, younger than the mountain, blowing like a breeze. Country road, take me home to the place I belong, West Virginia, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. All my memories gather around her, minus lady, stranger to blue water, dark and dusty, painted on the sky, a misty taste of moonshine, she drop in my eye. Country road, please take me home to the place I belong, West Virginia, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. I hear the voices in the morning, how she calls me. The radio reminds me of my home far, far away. Driving down the road, I got a feeling that I should have been home yesterday. Yesterday, oh, country road, please take me home to the place I belong, West Virginia, West Virginia, Mountain Mama, take me home, come
West Virginia, the rich mountain. Yo, what's up? It's a new vlog again. Mukbang challenge, tilapia na may gata. Kain tayo guys. Lagyan natin ng masarap na sabaw na gata. Katawan natin, bake ko kasi itong toyo. Kaya toyo yung ano ko, katawan. Kasi maganda siya ipares talaga yung toyo. Kayo ba, optional naman, yung anong trip niya, yung trip ng panglasa ninyo. Yun ang gawin. First bite, para sa inyo. Alam nyo guys, yung ulam na to, medyo aksayan sa kanin. Kaya, pang cheat day lang talaga siya.
So yun guys, tapos na tayo kumain. Ayos, busog. Kawawa naman yung tilapia. So yun guys, sa mga supporter ko dyan, maraming salamat sa pagsuporta. Huwag nyo kakalimutan sa mga ibang hihipang ko na nakakapanood ng video ko. Don't forget to like, subscribe my YouTube channel, Rondes TV, may Facebook, Loloy TV. Sa mga hindi pa po subscribe dyan, subscribe na po kayo. Parang awa nyo na. So yun guys, dito lang muna magtatapos yung video natin. Kita-kita tayo sa next video. I-click the notification bell para po updated po kayo sa mga video na ilalabas ko. Kaya yun guys, salamat sa suporta. God bless and peace out.